So ayan mga guys, maaga na naman tayo dito sa maliit nating sagingan. Ayan, so pinili nating mag-farming dahil mahirap mangamuhan. So pag nangangamuhan tayo mga guys, pag natapat pa tayo sa hindi maganda-gandang amo, ayan no, malit ka lang ng ilang segundo, hindi ka napapapasukin. At kapag naagahan mo naman ng pasok, wala din namang dagdag doon sa sahod mo, wala ding dagdag. Kaya mahirap mangamuhan mga guys. At mabuti na tong sa pagfa-farming, sipagan lang natin, talagang okay din naman ang kita. So basta masipag lang tayo mga guys. Ayan. Sumaga na naman tayo dito. Ayan. Sa ating maliit na sagingan. Ayan. Dahil maglilinis tayo mga guys. Marami ng ito nakalaylay na dahon na tuyo na. Yan. So pagtatanggalin na natin ito mga guys. So, marami na. Yan. So yun lang mga guys at maraming salamat.